tayo ng egg pie. So, nandito ngayon sa ating bowl yung 2.5 cups of all-purpose flour. Tapos, sunod naman natin ilalagay ay 1 teaspoon of salt. Okay. And then, lalagyan natin ng 2 tablespoon of sugar. So, ito muna yung ating papagalu-haluin. And then next, ilalagay naman natin yung ating butter at saka yung cold water para ma-mix natin siya. Alright. So, halu-haluin lang natin siya. Lalagyan na natin yung ating cold butter, mga 1 cup daw. So, hindi ko talaga pa rin sure kung paano i-measure siya per cup. Pero dahil ito na lang natitirang butter sa ref, so magtitiis ako. Nung nilagay ko naman siya dun sa cup, mukha naman siyang mukha naman siyang nag 1 cup. So, wala akong pastry mixer. So, susubukan ko naman ngayon kung pwede ba tong i-mix dito. Kung ito yung ginamit kong pang-mix. Ang importante naman kasi sa part na to is mahalo natin yung butter with the rest of the ingredients. So, gawin ko lang to and then pupunta na tayo dun sa next step kung saan lalagyan na natin ito ng cold water para maging dough yung itsura ng ating pie crust. Okay? So, ngayon naman, mukhang na-incorporate na natin yung butter dito sa ating flour mixture. So, what I did is, talagang tiniis ko siya na halu-haluin. Okay. And ngayon, lalagyan na natin siya ng water. Siguro paunti-unti. So, yung water dapat daw is cold. So, pag medyo na-incorporate na siya, mukhang naging flaky-flaky na yung ating yung itsura nito, then pwede ka na mag-stop maglagay. So, yun yung ibig sabihin ng duration ng 1/4 to 1/2 cup. So, tingnan natin. Ako siguro, I'll go for the 1/2 cup hanggang ma-well incorporate siya. Kasi, based from experience, minsan pag less than, hindi siya nahuhulma into a ball. Kailangan natin siya ibola para itago sa ref, tapos i-flat ulit. Okay? So, gawin ko lang ito until maubos natin itong 1/2 cold water natin. Flaky-flaky na yung ating dough. So, ang gagawin naman natin ngayon ay huhulmahin natin siya, tapos gagawin natin siyang bilog. Tapos, pag naging bilog na siya, ilalagay natin siya sa ref para tumigas ulit yung butter at magiging maganda yung pagka-crust niya. Okay? Sama-sama tayo. Ating bola, lalagyan na natin siya sa ref at babalikan natin siya after 30 minutes. Nilabas na natin sa ref yung ating dough. So, ngayon, ang gagawin natin sa kanya ay ipa-flatten na natin siya. Okay, so wala kasi akong, anong tawag dito? Wala akong yung sobrang flat surface talaga. So, we'll make use of this board kung enough na ba siya para ma-flat natin ng ayos itong ating dough at magawa natin siya as crust. So, ilalagay natin siya dito sa lalagyan na to once ma-flat na natin siya. Okay? Right. Magiging mataba yung ating crust dito sa ating egg. So, ang gagawin lang natin is ayusin lang natin siya, ihuhulma lang natin para maging maganda yung itsura niya dito sa edges. So, once maayos na natin yon, gagawin na natin yung ating egg filling. Okay? Pang decent na yung ating crust for the egg pie. Lagay lang natin siya sa refrigerator habang inaayos natin yung filling. Scald natin ngayon yung milk dito sa saucepan. So, hayaan lang natin siya dito for around 4 minutes. And after 4 minutes, set aside natin siya. Ihalo natin siya sa ating fillings. But for the meantime, ayusin lang muna natin yung ating mga eggs. Egg pie ito, kailangan may egg. So, lalagyan muna natin ito ng 3 itlog dito sa ating mixture. So, 1, 2, and 3. Okay. So, yung pang-apat natin, so yun yung the critical one. So, mag-switch tayo. Ang goal natin dito is ihiwalay yung yellow doon sa white. So, okay. Susubukan natin. So, may mga na-research ako kung paano gawin yun. Tingnan natin kung tama. Unfortunately, parang nabasag ko siya agad. So, tingnan natin kung mariremedyohan pa natin. But hindi ko na-remedyohan ang taka ko. Ito na gagawin ko. So, siguro, ipiprito ko na lang to. Try again tayo, okay? Okay,
gagawin natin siyang, ano tawag dito? Let's try na gawin siyang fried egg mamaya. Okay, so ganito pala talaga ito, no? Kailangan siguro gentle. Subukan natin ulit, ha? Uy, please. Kung hindi, ang dami namin kakainin itlog. Okay, so nagana na siya. So sabi nila, effective daw yung ginaganon. So naman, parang hindi effective. Ano basag po? Kung siguro masyadong mataba ito, no? Tingnan natin kung mas maliit. Ang butas, grabe eh. Grabe na ito. Okay, ano yan? So we got no time. Okay. Tingnan natin kung ganito, papasok siya. Pasok ka ba? Ito lang, bakit yun? Bakit ganun? So mali yata yung strategy. Niloloko naman ako nung nabasa ko eh. Dapat siguro, yung sa pag-crack pa lang, ginalaw-galaw na. Siguro ganun yun. Ano? Bakas ako yun. Nahirap ako yung sarili ko. So i-gano'n na lang natin. Okay, yan. Iwan na lang natin siya yung egg na gano'n. Tapos, since may konting gano'n, kukuha na lang tayo ng egg dito na whites. Dahil kung iba lang itong naiwan natin dito, ay medyo mas marami na tayo. I-fluffy. Okay, 1, 2, and 3. Ayun sila 4 pa. Tapos dito may kulang konti-konti. Okay, na-compensate natin ang kinuha natin egg whites. Tara! So, nikulang na natin. Okay, so ngayon, i-whisk lang natin ito. And then, ito naman mamaya, first time natin gamitin yung electric mixer para ma-emulsify. Para pick-pick daw. Okay, sige, binis na ako ng konti. Taktal ko. I-mix natin yung ating granulated sugar dito. Habang patuloy natin, wini-whisk yung itlog. Lagyan natin siya ng 1 teaspoon ng vanilla extract na sana wag lang gamin matapos nito. Yung isang vanilla extract ko sobrang nilanggam ng banggang-bangga. Okay, so may 1 teaspoon na tayo. Mix lang natin siya. Ngayon, yung na-scald natin ng milk, ilalagay na natin dito. Okay, sa mixture. So, importante yung scalding natin is sakto kasi kung hindi sakto, baka mamaya maluto yung itlog. Okay, tinangan natin. Oops, okay. Halo-haluin lang natin sila. Look to us kung tama ba itong gagawin natin. I-whisk natin to hanggang makakuha daw tayo ng soft peak. Okay? Soft peak na ba siya? Anywho, so imimix na natin siya dun sa egg natin at i-incorporate natin sila. Incorporate na natin yung ating mga peaks dito. Wow, ang galing. Ang saya. Okay, so halu-haluin lang natin siya. Tapos, once na ma-mix na natin siya dito, ilalagay na natin siya doon sa ating pie crust. Okay? Preheat na natin yung oven ng 350 degrees Fahrenheit. And then, yun. So, habang pinipreheat natin siya, ilalagay na muna natin itong ating filling dito sa ating crust. Okay. Yan. Sana sakto lang, no? Wow! Saktong-sakto. Okay, buti na nag-sale dito sa Landers. Okay. So, hayaan lang natin siyang mag-set siguro na nasa ibabaw yung mga puti. Okay. So, yun yung sabi dun sa instruction ni Panlasang Pinoy. Kasi kailangan yung white yung nasa ibabaw din. Although, naturally lang naman daw siya magfo-float paakyat. Importante lang na maalala natin yun. Kasi siya yung nagbibigay ng brownish texture doon sa ating egg pie. Okay? So, we still have siguro few minutes bago mag-preheat yung ating oven. So, hayaan lang muna natin siya dito and then ilalagay na natin siya doon sa loob. Alright, good luck to us! Yung ating oven, may ilalagay na natin yung ating egg pie. So, dahan-dahan. Dahan-dahan lang ha, mutsi. Dahan-dahan mutsi. So, yan, mabigat pala siya. Okay. So, i-shoot lang natin ito dito sa loob. Dahan-dahan. Okay. Okay. Right, there we go. So, siguro unahin muna natin siya for 15 minutes. And after 15 minutes, bababaan natin ng konti yung ating temperature. Tapos, saka natin siya lulutuin ng 35 minutes. Okay? Ganito ang itsura niya. Parang walang nangyari. So, anyway, babaan lang daw natin ng konti yung temperature. And now, we'll bake this for 35 minutes.
May nangyari pala ng konti. Medyo nag-thicken yung ibabaw. May ganun na, nag-thicken. Look at what we have here. Ito na ba ang magiging first product na ibibenta ko? Charot. Medyo wobbly-wobbly siya. Ganito ba talaga? Alam ko yung mga binibili, hindi siya wobbly eh. But anywho, we'll let it rest. And then, after natin siya i-rest, isi-serve na natin siya. So, syempre, kailangan playing safe tayo lagi. Ang ating gagawin ay lagi dapat tayong may mga backup na kakainin. So, ngayon ang backup natin ay yellow cup pizza. Okay. So, set aside natin and then photo shoot and isi-serve na natin yan. Ang ating finished product, ang ating egg pie. So, tingnan natin kung anong lasa niya in a bit. So, yun lang. Happy eating!